First to do is pumunta kayo sa yung YouTube channel. Ayan, so nasa YouTube channel na kayo. Click yung avatar na sa upper right, then click Creator Studio. Tapos mag-wait lang tayo ng 48 years guys bago mag-load. Ayan, so nasa dashboard na kayo. After clicking that one, go to channel. Nasa left side naman siya, channel. Ito yung itsura ng dashboard nyo. So itong YouTube channel na ito is sample lamang. So ginawa ko to kanina. Ayan, so makikita nyo ang iyong status, verify, tapos merong mga boxes dyan, uploading, monetization, live streaming, etc. etc. So kailangan lang natin i-enable ang ating YouTube channel for monetization. Click enable. Click enable. Tagal mag-click. Ayan, so meron tayong 4 steps para ma-monetize guys, but based sa bagong rules ni YouTube last year, kailangan natin ng 1,000 subscribers and 4,000 watch hours, more or less 100,000 views para ma-enable ang ating monetization. So yung ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano lamang i-link ang YouTube channel sa Adsense. So ayan, click yung first step, read and agree the YouTube Partner Program terms. Click start. Start. Ayan siya. Yan yung ating YPP terms. Pwede nyo basahin kung marami kayong time. Pwede namang hindi. Ayan. So just click all the boxes sa baba. Yung 4 na box. Ayan. And I accept. After clicking I accept, wait ulit tayo ng 48 years para mag-load. Integral. Okay, done na ang first step. So second step is to sign up for Adsense. So ayan, click ang start. And then yan, dyan kayo dadalhin, then click next. So pag-click ng next, mare-redirect ka sa Adsense, Google AdSense setup. Tulad nito. Ayan, so pili ka lang ng email na gagamitin mo. Sample lang. Wait ulit ng 48 hours or years. Ayan, so nasa Google AdSense ka na. Natagal mag-load. Ayan. So sign up. Your website or URL of your site, don't need to input that one kasi nga galing ka na sa YouTube. Yan na yung site mo. Yan. And then get more out of AdSense, click yes to receive updates or any help from AdSense. And importante guys, click your country, yung specific country kung saan ka nakatira. Hindi pwedeng mag-click ka ng US na nasa Philippines ka kasi dyan i-base kung saan ipapadala ang iyong sweldo. So as much as possible guys, please be authentic or dapat correct and totoo yung ating mga information na i-input sa AdSense. So click ko yung Philippines. After that, another terms and conditions naman ang lalabas. Click the box yes and create account. After clicking that one, antay naman tayo ng 48 years para mag-load. Yan na yung AdSense profile mo. Kung napapansin nyo guys, yan yung first na lumalabas. Click just get started. Go with the flow. Get started. Ayan, so payment address details ang pinaka-crucial sa lahat. Kailangan talaga specific, correct. Ang account type is individual. Name and address. Ayan, so iput ko yan mamaya. Your real name, dapat yan. Sali nyo na din ang yung middle initial. Tapos yung address mo. Real address. Kasi i-verify din yan siya ni Google para ma-receive mo yung YouTube sahod mo.
Ayan. Phone number, then submit. After that one, makaka-receive ka ng 6-digit code sa in-input mo na number. Get verification. And wait ka ulit ng mga 2,000 years para sa code. So, antayin natin yung code na dumating. Before natin siya i-input. Saan na ba yung code? Pinifilm ko siya guys at the same time redirecting to your host. Yung host mo is yung YouTube channel mo. So, click redirect and babalik ka sa iyong YouTube channel. Ayan. So, step 1, step 2 done. Step 3 tayo guys. Set monetization preferences. So, click start. Yan. Okay. Yan yung iba't ibang types ng ads na lalabas sa iyong YouTube video if ever ma-approve ka na sa YouTube Partnership Program. Displays, overlay, sponsored, skippable. Then click mo yan lahat. Then click save. And the last part or the last step para ma-complete yung ating monetization is to gain 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Ayan. So, kung ganyan ang itsura ng YouTube channel guys, ibig sabihin, nakalink na kayo sa Google AdSense. So, paano ba i-check kung monetize yung channel mo or monetize yung video mo? Ayan, let's go to my YouTube channel na monetize. Bulol talaga. Ayan, so click edit. Edit pa ng aking estimated revenue. Ayan, tapos click monetization tab. Ayan, so medyo nahihirapan akong mag-click. Ayan, so makikita mo yung monetize with ads. Just check that one. And naka-green siya, meaning monetize siya. Green na logo. And sa baba, you can put ads. You can put a lot of ads if you want. Try natin maglagay ng ads. 1, then 2, 3, 4. Then, save, change it. Ayan. All changes saved. So, okay na siya. Na-change na siya. Na-save na siya. Ano ba itsura ng ads na hindi na monetize? Check natin guys. Kung ano itsura niya. Para makita nyo kung monetize ba siya or hindi. May iba't ibang sign kasi ng dollar sign dyan. May green na dollar sign. Merong walang color. Merong yellow. Ayan. Tingnan natin yung mga dollar sign na walang color o naka-slash. Diyan nyo makikita yung mga videos nyo na monetize at hindi na monetize. Sort lang natin siya. Tapos, click natin yung not monetize. So, maglo-load na siya dyan yung mga not monetized na video. Antayin lang natin. Kasi 48 years ulit ang ating aantayin. Ayan, so makikita nyo guys, mga-copyrighted yan siya ng mga videos, meaning hindi sila eligible na ma-monetize. Yung dollar sign nila is naka-slash siya. Yan, ayan. Dami nila, no? Mga copyrighted yan siya guys. And yung mga limited or no ads, yan yung mga para sa mga advertiser, hindi suitable para sa kanila yung video. Like, hindi nila bet yung video. So, ang kulay ng dollar sign niya is brown ba yan siya or yellow? Ewan ko anong color niya. Comment down below guys. Parang yellow ata yan. Yan. Pero pwede nyo naman siya ipamonetize. Pero kailangan siya i-manual review. Mag-request tayo ng review. Ayan. So, balik tayo sa Google AdSense natin. Ito yung bagong Google AdSense natin. Ito naman yung aking Google AdSense ngayon sa monetize sa channel. So makikita nyo dyan yung revenue, estimated earnings nyo. Let's go to payments. Sa payments nyo makikita kung naka-reach na kayo ng $100 kasi yung threshold ng YouTube is $100 ng Google AdSense pala. If you reach $100, pwede nyo na siyang ma-withdraw.
Sa payments, mag-set tayo ng payment details natin or payment methods rather. Kasi sa payment methods kasi dyan ipapadala ni Google AdSense yung ating sweldo. So napili ko na payment method is Western Union kasi nga mas madali siya para sa akin, hindi siya hassle. Ayan, input mo lang yung complete name mo dyan and then voila, that's it. That's it, guys.